Hello po! Welcome po ulit sa channel natin. Maraming salamat po sa pagsilip kung ito po ang first time nyo. Ngayon po ang ituturo ko po sa inyo ay ang kantang Magbalik by Callalily. Kung magustuhan nyo po ang tutorial na ito, huwag nyo pong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa channel natin. Maraming salamat po! Tika, simulan po natin. Ang tuning po natin sa kantang Magbalik ay standard tuning. Ituturo ko po sa inyo ngayon yung intro riff ng kantang to. So para po siyang ganito. Para po magawa natin to, ang gagawin po natin ay nalagay po natin tong index natin dito sa 2nd fret, 5th string. Tapos yung pinky natin, lalagay natin siya dito sa 4th fret, 4th string. So para po siyang power chord ng B. Okay, so ang gagawin po natin, 6th string, 5th string, and then 4th string. Tapos i-slide po natin yung pinky natin papunta rito sa 6th fret. So, para po siyang ganito. Okay? So, yung susunod po natin, lalagay po natin yung index natin dito sa 2nd fret, 4th string. So, para siyang A. Nandito siya sa A na. So, ang titipayin po natin dito ay 5th string, and then 4th string. Tapos po, ilalagay natin itong index natin. Switch naman siya rito sa 5th string, 2nd fret. And then slide dito po sa 4th fret. So, para po siyang ganito. Ngayon po, ulitin po natin yung buong riff. Ang intro po natin dito, ang chords po ay E, B, C sharp minor, at A. Kung mapapansin po natin, iba po ulit yung mga chord pattern or yung chord form na gamit natin. So sa kantang to, madalas pong ginagamit ni Kian dito yung E form ng mga chords. So, from E, standard E natin, same po yung form, ililipat lang po natin siya dito sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay? So, para rin po siyang B na bar chords, pero tinanggal natin to, kaya nagmukha lang siyang parang E. Okay, so B, tapos C sharp minor. So, ang gagawin po natin from dito, isi-switch po natin itong dalawang daliri kasi medyo may gap na siya ng konti. So, para gawin po natin yan, lalagay po natin yung index natin dito sa 3rd string, 9 fret. Tapos, 11th fret, yung ring finger natin dito po sa 5th string. Tapos, yung pinky po natin, ilalagay po natin sa 11th fret, 4th string. Ganyan po ang tunog niya. So, para po siyang C sharp minor na bar chords dito, ganyan. Pero, ang kukunin lang po natin is yung E form niya. And then A po. So, E form pa rin. Ilalagay lang natin siya rito sa 7. So, 7th fret. So, para siyang A na bar chord na ganyan. Tatanggalin lang natin to. So, ganyan.
So, sa intro po natin, ang gagawin po natin dito ay 2 times na run. So, para po siyang ganito. Okay, so sa verse po natin, ang chords po natin dito ay parehas lang rin po ng intro. So, E, B, C sharp minor, tapos A. But this time, 4 times po natin ito gagawin. So, kung tutugtugin po natin siya, para po siyang ganito. Sa refrain po natin, ang chords po natin dito ay F sharp minor, at B. 3 times po natin ito gagawin. Tapos A, tapos B. Kung mapapansin po natin, yung F sharp minor po natin na gagamitin ito ay ibang form na naman. So, ilalagay po natin itong index finger natin dito sa 6th fret, 2nd string, 4th string, 2nd fret, and 3rd string, 2nd fret. So, ganyan po yung form natin. So, para po siyang ganito pag tinugtog natin. Ang chords po natin dito ay E, B, C sharp minor, at saka A. This time, 2 times naman po. So, para lang siyang intro natin. So, pag kinanta po natin to, para po siyang ganito. Sa instrumental po natin, ang chords po natin dito ay C sharp minor, B, tapos A. Tapos po magkakaroon po ng
mga chords na dadaanan or transitional chords papunta ulit dun sa pattern na yon. So, ang chords na dadaanan natin ay C sharp 5, D sharp 5, E 5, and F sharp 5. So, naka-power chords po tayo dito. Ulitin ko po. C sharp 5, D sharp 5, E 5, and F sharp 5. And then gagawin po natin ulit yung chords na C sharp minor, B, tapos A. So para po siyang ganito. So, yun po yung kantang Magbalik by Callalily. I hope po na nagustuhan nyo ang tutorial natin na to. Maganda po itong kantang to para sa mga beginner dahil paulit-ulit lang po ang mga chords niya. Although may mga challenging na bagong form tayong matututunan, maganda rin po na dagdag po natin yan sa kaalaman natin. Maraming salamat po sa pagsama sa akin ngayon at kung meron po kayong mga katanungan at meron po kayong mga suggestion, huwag niyo pong kakalimutan na pwede po tayong mag-iwan ng comment sa comment section below. Huwag niyo pong kakalimutan na i-hit ang bell button para po maging updated po kayo sa mga bago nating lalabas na mga guitar tutorial. Wala pong imposible kung patuloy po tayo magpa-practice, pakikinggan ang kantang to, at panigurado po matutugtog niyo po itong kantang Magbalik by Callalily. Huwag nyo rin pong kakalimutan na mag-like at syempre mag-subscribe. Muli po, kita-kits po ulit tayo next time.